Pakita ko sa inyo. Itutur ko kayo sa mga inalagaan kong halaman. Ayan guys. Yung mga dahon na dapat na itapon sa labas, kaysa makinabang ang bakanting lote, binabaong ko yan guys. Binabaong ko yan. Yung dahon na yan, mga puno. Maraming bunga yung puno. Yan. Yung iba naputol, pinuputol para pag kumuha, pag nagkaroon ng bunga, hindi na mahihirapang kumuha. Kasi mababa na siya. Yung papaya. Yan guys, yung papaya na yan, alam nyo, magkakaroon na yan ng bunga. Yan. Puro organic yan guys. Wala akong nilalagay dyan na abono, lahat. Puro ibinabaon ko lang yung mga dahon, mga puno, lahat na dapat nabubulok. Nakikita nyo ba yun? Yung puno na yan. Yan. Binubulok ko yan guys. Tapos binabaon ko yan. Yan. Ito lahat. Dikit-dikit yung mga puno rito. Pero namumunga lahat yan. Yun yung sikreto ng mga puno na to guys. Para magkaroon ng maraming bunga. Lagyan nyo yung, huwag nyo itapon yung mga dahon. Yan, dahon at saka yung sanga. Pagputol-putulin nyo siya, tapos ibaon nyo yung sa puno niya, yung mga dahon, yung mga kanyang mga sanga. Yan. Umulan ngayon guys, kaya ako ngayon hayahay dahil hindi na ako magdidilig sa mga halaman. Yan to. Lahat ng prutas dito guys, na andito na. Ayan. Alam ko to, ano ito o mukhang blueberry ba ito? Galing Amerika to guys eh. Yan. Tsaka yung yung avocado. Avocado na mga malalaki yan. Magandang klase, malalaking avocado. Yan. Kita nyo. Yan. Alam niyo kung bakit madaming yan. Nakaraan yung unang vlog ko. Kaya dumami yan. Yung bulaklak niyan. Ang sekreto niyan. Baunan nyo lang ng ng maraming dahon. Ayan. Yan. Lahat ng puno. Instead na makinabang si bakanting lote, dito ko na binabaon para dumami yung mga bunga. Napakadaming bunga nito guys. Ito, nakita nyo. Yan, napakadaming bunga niyan. Yan. Daming bunga niya. Yun yung una-una kong vlog na maraming bulaklak. Itong taon na to, baka mamulaklak na rin yung mga mangga. Yan yung mangga. Yan, bulaklak. Yan. Nag-uumpisa na rin siya.
Baka mamulaklak na siya ngayong taon na to. Tsaka may baon na rin siyang dahon. Yan yung successful na pag may mga nabubulok ka na na bagay, yung mga dahon, yung mga pinutol, huwag nyo itatapon. Magandang pang abono, parang organic. Organic lahat, guys. Walang abono rito. Kaya kahit walang abono, yung mga halaman kahit dikit-dikit nagbubunga. Ayan yung mga halaman inalagaan ko. Yan. Nakaraang taon, yung amo ko hindi umuwi, kaya hindi naputol tong na to. Yan, maraming baon yan na mga dahon, puno. At saka ito nga pala, guys. Ito. Marang yan, marang. Yan. Marang yan. Mukhang mamumunga nga itong taon na to. Ang ganda, ang taba. Basta lahat ng puno na to. Hindi ko alam. Kaya ililista ko para pag susunod na itutur ko kayo, alam ko na. Ito yung nyug na napakadaming bunga, guys. Maliit lang siya. Mababa lang siya dati. Lumaki na pero napakadaming bunga. Yan. Yan. Napakadaming bunga niyan, guys, mamumunga. Ito yung malalaking mangga. Ayan. Malalaking mangga yan. Sobrang lalaki. Ang isa niyan, maabot ng 1 kilo, ganun. 1/2 kilo, ganun. Minsan kalahating kilo ang isa. Malalaking mangga po yan. Kaya, lahat dito, organic. Ayan yung yung sili ko. Yan. Ito. Nilalagay ko lang dyan, guys, yung damo. Puro damo lang. Wala na akong nilalagay. Wala na akong nilalagay lahat dyan, kundi damo. Ayan. Kasi itong party na to, itong party ng Antipolo, puro bato. Bato siya, guys. Puro bato. Kaya hindi siya healthy yung mga puno dito dati. Kaya ginawa ko, lahat ng damo, dahon, bunga, ay yung mga bunga lahat ng mga nabubulok, pati sa kusina, yung mga nabubulok sa kusina, binabaon ko dyan sa lupa, nilalagay ko sa puno. Kaya, yan lang, guys. Sana magustuhan nyo tong video ko. Makakuha kayo ng mga tips para sa paghahalaman. Salamat sa panunood. Kung gusto nyo po, like and share nyo po.